Maybe nandito ka sa Pilipinas. So na-promote ka, lumawak na lumawak ang yung mga amiga, amigo. So nalimutan na natin old friends natin, nalimutan mo na si Lola. 'Di ba? Nalimutan mo na 'yung church, 'di ba? Nalimutan mo na 'yung ministry natin. Okay, so delivers. Isang tanong para sa ating lahat. Napansin mo ba na parang wala tayong natatapos? Sa dami ng sinimulan natin, walang tapos. Sa dami ng ginagawa natin, bakit wala tayong parang isang achievement na masasabi nating I made it. Nagtagumpay ako dito sa larangan na to. Nagtagumpay ako dito sa area na to. Bakit ganon? Sa kabila ng tayo ay pagod, di ba? Pagod na pagod tayo, gawa tayo ng gawa, pero wala tayong isang accomplishment, wala tayong natatapos. Bakit nangyari yon? Alam nyo, na-realize ko, ito, mistake natin. Ako, mistake ko rin to eh. Kasi, masyado nating pinalaki ang mundo natin. Okay, so, pakita ko po ah. For example, natin. drawing po tayo, no? So, for example, dati, eh, tulad tayo, di ba? So, simple lang buhay natin. <laughs> Nung nagka tayo, nagkaroon ng mga opportunities, so, naging malaya tayo, masyado nating pinalaki ang mundo natin. So, dito na pumasok yung business A, business B, business C, di ba? Group A, group B, group C, event A, B, C, organization A, organization B. So, friend, friends sa Manila, friends sa province, friends sa kung saan saan. So, lumaki na lumaki ang mundo natin. So, ending nawalan tayo ng focus. Ikinalat natin masyado ang sarili natin. Kahit sa mga kaibigan, hindi na nakapag-focus ka pa ba sa mga true friends mo? Natutugunan mo pa rin ba ang pangailangan nila? Nakaka-reply ka pa rin ba ng good morning? Pag binati kang good morning, nakaka-reply ka pa ba? O hindi na. Kasi sobrang dami, dinamihan mo yung friends mo na hindi mo na sila ma-accommodate. Tandaan natin, pag tayo po nakipagkaibigan, meron tayong responsibility to listen sa mga tao sa paligid natin, sa mga kaibigan natin. So, masyado nating pinalawak ang mundo natin. Okay? Alam niyo na ko, ulitin ko, no, ito rin naging mistake ko. So, at age 50, no, hindi uh, di ko alam, masyado na ata akong tumatanda. <laughs> or maybe, di ba? Maybe, or natututo lang tayo. Di ba? Alam niyo pagka dumating ka sa point ng buhay mo na meron ka na-realize na you have to stop, you stop. Pag dumating ka sa punto ng buhay mo na you think you want to start this, you start. Okay? Kasi ganun ang buhay eh series yan ng mga mistakes, series ng learnings and series of new beginnings. Okay? So doc anong payo mo kung tingin mo ngayon, o oh, nga doc, masyado kong nilakihan ang mundo ko. Mula nung nag-abroad ako, naging OFW ako, hindi na lang pamilya ang focus ko. So dumami na yung friends ko, di na ako nakatawag sa anak ko, di na ako tatawag sa ibi uh, sa family ko dito sa Pilipinas, lumawak na yung circle of friends ko. Or maybe nandito ka sa Pilipinas, so na promote ka lumawak na lumawak ang yung mga amiga, amigo, so nalimutan na natin old friends natin, nalimutan mo na si Lola, di diba? nalimutan mo na yung church, di ba? nalimutan mo na yung ministry natin. Okay? Alam niyo ako, dumating din ako sa point na nalimutan ko ministry ko eh. Kaya sabi ko, Lord, patawarin mo ako. <laughs> Give me another chance. Kaya ngayon, uh, nakipag-usap ako kay pastor. Uh, sabi ko, yon, uh, bumalik tayo sa ministry. So ngayon, nagtuturo ulit ako ng Sunday School. Nag-training tayo ng leadership. So, ang sarap, di ba? Because of this. So, ginawa ko po, dahil buti po na control ko yung ikot ng mundo ko, no? Kasi palaki ng palaki, parang, uh, tingin sabi ko, nawawala na ako sa core ah uh, baka nawawala na tayo dun sa inner core natin, no? So, kaya you have to review. So, so mula doon sa malaking, malaking mundo, pinalit ko na lang. So, ito na lang mundo ko ngayon. Yan. Yan na lang. So, kung doon sa sobrang laki. So, ano na lang focus natin ngayon, okay? So, pinalit ko po ang ating mundo para magkaroon ng first. Yan. Para magkaroon ng focus. Okay? Then, second, para may quality. And para walang conflict. So, tinan natin ah conflict. So first, pinalit na lang ni Rockstar ang mundo niya. So of course, IMG tayo, no? Tinira natin yan. So by the way, if you want to join my team, IMG, Rockstar yan. If you want to know more about uh, the principle of money, paano ka makapag-ready sa future mo, paano matulungan ang family mo, yan, paano tayo maging masaya habang nagpapayaman, yan, PM na sa personal life ni in Doc. And if you want to avail of Kaiser, Kaiser, 3-in-1 po yan. Life insurance, health insurance, and investment. PM lang sa personal life ni in Doc. Okay? So, kung gusto mo, Dok, gusto ko ikaw mismo ang, aking, ang mag-explain sa akin. Pwede din po. Ayan. Okay. So, IMG, of course, uh, church, and of course, yung RTI natin, Rockstar Technologies Incorporated, where yun, yan, meron pa rin tayo yan. And of course, yung mga nandyan na yung coaching natin, uh, seminar natin, then social media, family, and ministry. So, yan na lang. So, yan na lang ginawa natin. Okay? So, kaya nagkaroon po ako ng focus ngayon. Focus ko na lang yan sa IMG, focus ko na lang sa church, focus ko na lang family, si nanay. focus ko na lang, uh, yan, pagkocodes natin, uh, pagsaseminar, social media natin, okay? And nagkaroon din ng quality. Ba? So, ngayon, yan, nakapagkwento kami ni nanay uh, sa church, talagang uh, di na ako absent. <laughs> And walang conflict, okay? So, ano ba yung conflict? Pero bago tayo magpunta dyan, balik muna tayo dito. So, magfocus tayo. Anin na lang sa mga ginagawa mo yon? Tingin mo talagang gustong-gusto -gusto mo? Ako, lalo sa edad natin, magtira na tayong tatlo. Kung isang business, stick ka muna sa business A. Okay? Kung yung branch mo sa Pampanga, kumikita d'ya na lang muna. di ba? mo na mo ikaalat ang sarili natin. Then, uh, para meron din quality. iba. So, pansinin mo. Mas konti yung iniisip mo, mas konti kinakausap mo, mas quality. May time ka, pag usap ka. Like ako ngayon, may quality, di ba, sa mga clients natin, mga one-on-one. Nawa-one-on-one -on -one ko kayo ngayon. Nakakausap niyo si Doc, tawanan tayo, coffee tayo, di ba? Gabi po tayo. Gabi <laughs> po. And of course, yon, conflict. Okay, eto pakita ko sa inyo, ah. For example, uh, masyado malaki mundo natin. Okay? Hindi natin na nararamdaman, nagkakaroon na ng conflict, for example. Pinalaki mo na yung mundo mo, di ba? So, so you launch uh, business, yan, nagpayaman ka na nagpayaman, kumita ka na kumita ng malaki. Okay? This is the first first phase mo. And nagkakaroon ka na ng conflict. Dahil sobrang laki ng circle mo, nagkaroon ka ng mga uh, kaibigan, mga high profile, di ba? Na-expose ka sa mundo ng mga luxury. Yan, so bumili ka ng luxury car uh, nagpunta ka sa yung nabuhay ka na sa you level up your lifestyle. So, conflict, 'di ba? Dito, work ka ng work just to sustain this, 'di ba? Sinasayang natin minsan eh. Hindi masama na magkaroon tayo ng mga may experience natin yung luxury or certain type of uh, lifestyle. Like ako din naman, uh, minsan, you know, bibili din tayo ng mga gamit na pwede, na-afford na natin para kasi nga, nasa marketing tayo. So, pero kung too much of this, nagdalawang kotse ka na, nagtatlong kotse ka na, kasi sumabay ka na sa malaking mundo mo. Diba? So, anong nangyari ngayon? Conflict na sa ginagawa mo. Alright? Kaya sa atin po lahat, delivers. review lang tayo. Gaano na ba kalaki yung binuong mong mundo? up to the extent na nagkakaroon na ng conflict, hindi ka na masaya, pagod na pagod ka na. Okay? May time pa tayo. Palitin ang mundo natin. Ako, pinaliit ko po yung mundo ko. Ngayon, may focus, may quality, wala ng conflict. And I am happy. Okay? Marami salamat. So, sana nakatulong ating vlog. Let's go, let's go, let's go. Kapi po tayo. Thank you for watching. We are inviting you to attend our free webinar on how to save and invest the right way and how to avail sa Kaiser. PM na sa personal abi ko po.